Hello? Lalo na si Babulo kasi Jerry, nagsubukaw. Pinakasin yun, no? Nagsubukaw. Magkarigos pa si Junior sa dagat. Kung gusto ko na. Pag ilusip ko na kaya, pag di ko na ako sa wala na. Tapos mahiling ni masasip ko mo. Ako pa kang madadaw dito. Ito, message mo. Si Jerry, balik sa siyo ko. Ali ko na ito sa computer. Tangali, nagkailang dahil sa computer. Kami nagsinumuti kung dito sa magpasantiguan ka na dahil ka mouse. Magsara ka ng keyboard tapos mag-buy. Iklik mo palit dito na. Bago pa yung kay-click ang super-so. Kasi balik sa Jerry, si Jerry ko na ito sa computer. How much your room? Hi. Sign. Kung sumalang ka, napagal ka pa lugar sa Manila, ay sa Laguna. So, nasaban pa, basta may pag-asaman. Laguna. Di mo ba kaya arang ba? Kung nasa Laguna, mas nakaanap ko siya sa age. Oo. Hindi mo kaya arang. Di mo strap, pag sila mo nagpag-decree siya. Baka bukburo ko pa po. May pustrap sa age mo na doon. Tapos sabi ka ni Trisha, okay, diyan, mati. Kalmari ka pag antumit. Sabi ni Jojo, no, mas yung nakay-fly. I saw you. Sabi ni po, I saw. Yung basura mo. Ito. Okay na ka-presyo. Ayun siya. Pero mag-budget sila. Tatakpan ba kasi di suwalit? Nakalik. Tumba. Yung mga tumutumulit ko. Yung nga ni. Inalo ka na. Wala si Krisha. Tingnan ang Krisha. Dumi ako magkanuling ako. Hindi ba ko na siya ba? Hindi ako. Sorry ko kung dapat ito. Pampaon mo sa si Ginano? Kumpanyo? Binakal man si Gil na kuha mo. Hindi mo gabi ang rewarding pay. Pang, mainon na doon sa kumustaang si Koy. Tapos man sa Kim si Koy. Ano pwede? Kumay, ano may tingin sa tulog nyo? So, nabibit pa sa Babay yung nag-gilbo. may isa may nabit ba? Na ano niya nga, nakakasabay na lumasilibin. Tahong. Ano, kunti ko magkagano yung CG. Ano, pink cruise na fair? Ano po sa Ay na. Ay na hindi ka. Ano ko, tinapos mo. Ay, nabulpin mo. Ganito ka nag-alim sa taas. Ano yan? Alas, yung pinindito. Uwak. Wala.
Maraming alaga. Wala ba? Sinasaya? Hindi ka na pag-aliw. Ipon. Thank you po. Ang ganda sa suwayo, pinag-ulit kami. Alam mo, Nagkakasuwayo. Nakinig dito. para. Thank you po. Thank you po. How much you hold high? Ay, din na nga. Ang pakinaw, pinag. Bleach and naman. Ha? Sa bleach. Ay, din. May lisensi din na pag nakalapot mo. Sa kawan nila. Ako na mag-shower. So, hindi nga sa kumpanya mo na yung pakinabo. Ako. Tapos, eh, Iyo lang, proclaim. Lang. May copyright ko ano ba? Good, good. Alam ko, ko na. Ha? Hindi mo na. Ano kulit ko na? Gamit ko? Gamit ko? Gusto na sa inyo tatlo. Pati-one. wala. Yan, ang bilang pa. Ang mga click ko. Lema kayo pa mga tao sa ano, teleport us. Tapos nakakaaraw-araw ng at 6 years, di mo ko nag-break. Kawalit. Pag-gaw ka na. Kanda, mga like. Ano? Talaga na. Pumapok mo din yun. Gado ka ng duwa. Sabi ko na sa inyo, talantuan. Oo. Eh, may burang ko. Ay, ulit ang ulit. Hindi mo. Ay, hindi mo ba gusto siya? Gano'n ka kumpanya ng oras? Yung ano, Lemon, kada ko rin kapatid ko. hindi yung napo ako. Ay, hindi ko. Uli mo rin ako kayo eh. Kaso ano, nagkasunod na ako ng pwede. Ganun pag may amateur, isa pa. Ito yung ikis ko. Gusto ko lang mag-ganito. Doon ka rin sa'yo. How much your home card? Wala ko si Grace magsabot. How much your kampong bakit? Di pa nga si Grace nakadunod sa lagot. Yung ano, may gapo ini. How much your home? Magaling. Hi. Tapos paano? Ang magkiraan ko lang talaga. How much your home card? Dupa ko pa lang sa iyo. How much your Kanya na. Hindi maluto ka dyan. Kita na siguro. complete yan? Wala ko Kaso, pa lubot yan. ilaw ka pa. Malubot mo. Geometry man ah. Hindi naman si Gio. Basta sila daw. Kaya nga ikaw magpalag mo. Kaya pa ako. Iba pa nga dyan o, so ano, ay siya na, naray, daw pa ito ko translate. At translate yung mga record, ano yan, Tumura ba ito? Oh, Mr. Wow. Sabi ko sa bahay. So, babae, hindi lang yung opinion natin. So, kamusta kung magkakaroon. One, sa mga Oo, sila. may ako din yung may reviews na yung may ano, Si Gio, nakatoka ako ng sisi. Ako
kurama. Kadina. Hindi nakatapodin kadina si Jay. Kurama si Jay. Kurama si Jay kasi na nakapodin sa may kurama si Jay. Kurama, buko na sa wali sila sa inakan. Ang bawas na ulo. 69. 69 ang bawas, ha? Hi. Hindi naman pretty, ah. Turon ba? Alam ko na. Saro baliktad. Kailangan ito. Baliktad. Ano yan? Make ano ba yun? May. Sunod mo na ko. Tawag nila. Tawag nila. Dapat Tulungan nila. Ang gusto ko kanina sa puro. Isintar mo yan. Ang gusto mo sa ko sa skate. Pero ano ba na mo? Isigan ko rin na may crush ako at yung how much you know? Mas kaya ginagawa nila. Kaya ako nagsisimula magpakamu. Pag-goal. Buya lang ko nila magulbana no. Kaya, sa tissue pinao. Kailangan kita tayo. Kaya pa yan. Kasi ko kung sinabi na. Pampakulo daw ka. Pagit, hindi ka sa ano. Ikaw mo, nakalado. Gawin mo Ginawag pa ng sila sa akin na sa dali doon. Nag-iling-iling pa, tinupot sa sana. Tinampak na sila sa araw. Marago na niya yun. Ito nga, ito din.
Ano siya daw sa barangay save? Ay, ako pala mo, ay, pati sa narito. Ay, very good sa mga tubig. Hirapan. Hindi na mo ngayon tubig ka ba? Taman si to. Kumpanya na. No. Ano nga ito? Ano kay si CJ? Ano? Balik ko na siya. Balik sa iyo. Matigyan natin sila. Magkira ka stage. Malapit na squad. Stage. Mabay ka stage. Magkira ka matis. Wala ko naman ko dyan. Hey, airplane. Ako hindi malaso. Ulit ko. Shoot. Wala ka. Wait. Mura ko si Dio. Yay! Oh, yay. Ganda boy. Para naman. Kayo dito po yung Ay, sana. Ay, sana. Ganda. Hindi ko muna sa cellphone. Hindi ko na. Ano ito nga? Visit na kayo, elegant din daw. Visit na kayo, tinawag ako siya. Oh, nagsugat ka na po siya. Tapos, Ako galit. pero Manila. Hindi na paniniwalo. Ito din. Yung Muslim. Yan po, yan ako. Boy pa ito. Ganda rin ito sa'yo. Boy ba ito? Hello, Uy, madali lang. Ganda na. Alay, ulit. yan ako. Ubot lang yung pinirong ganda na. Pangurag. Ano ito? Turog. Ang tira ito. Alam mo, Wala ko na tira ka sa akin ko. Wala ko na tira ka. May ano pala mo, men? yan ako. Ah! Alam mo dito, sarap tira nito binubos. Alright, ano yan? Sarap tira nito binubos. Mas parang ito sa ganti
Okay. Baka mag-subscribe. Okay. Saan ako na isaw? Each kami ito ako sa stage. Ito, may ako pa. Hindi ko pa mas alam kung sa pangalan. Pero so ano na. Dati ka wala pa. Ako malalagpas mo, hindi pa mo sa kuya. Makal mo lalako. Ano, mas kilip ito. Ayan, kanina na Ha? Paano masarap ako? Okay, sa pangalan no. Sunod-sunod? Aram na ni Papa. Natod kasi. Ha? Uy. Ano mo yan? Parang pogi. Number this 5 Ano po ba talaga mag-subscribe? Pay. Ha? Pay. Sunod-sunod. Hey. Pasok ka rin kaganda. Paas. Ay, kaganda. So, kanta ka with this 5. Ika talaga. Oh, basically, sorry po. Tawa niyo. Coffee. Photo spy. Photo spy. Baka nasabi sa pag-sabihin. Anyway. Private stage.
Abilis ay, Complex yan. wala sa kapanaw. Ay, ko tama? Ay, paano madako kung panyo? Lumasan ko lang si Takano, kumpanyon. Lumasan mo na kumpanyon mo. Tagay. Ano? Sige. Yan lang. NXT lang para sa... Yan. Huwag lang negative ako. Hindi ka magbilag. Talaga may pangay. Para ni Juan. Yan ang ako yan, bibigay sa isang pusla. Paano daw kung mabait ang nasa Nilos ko sa buka niya. Kuha na ka na ikaw dito.
Sage. Yung pasok kong pandita. Pag init mo ka rin sige, mawawala. Naubos na kailangan. Naubos na kailangan. Yes. Kailangan sila. Sage. Oh, Panjo! Look, right? Look.
Bo! Bo. Mura din pa rin. Yan. Tapos yung... Wala pa. Wala pa. Wala. Iya, Bu. Hindi na ko pag sige niya ni Lumari yung ano. Yan, suga. Okay, hindi rin eh. Wala dito sa age. Okay, hindi rin. Sige, gabong buhay. Gabang ato, no? Order na! Ay, wag ko, ano, wag ko. Magdalay. Wait, Jeremy. Maganda ko ba yun? Mapakot na ito. Ay, ito ko. Sumo mo yun. Parang, hindi ako kayo. Ay, kayo. Sobrang ano mo. Sobrang. Sobrang. Time ka na mag-aw.
na 25 na na. Di mo. Terus wah. Lola Cano. Sumo na di. Yun eh. Ang sumo sa sumo. Ora guna sip na di ko. Belum. Yang lain. Jadi itu dia mana senang kamera talaga. Uy, lato. Ito rin. Na yun. May nakabo. Yes. Ha? Ito talagang bang kuya ito. Beep! Someone help to guide it. Si Jay, lag ako. Ako sanay niyo. Ito lang sa pagsubo. Napalong daw muna. Ay. Hindi ba ano? Punto. Eh, makaskasan sage. Tol. May katapusan. Bakit kaya na-isal? Yun na ba? Nagtatapos ko muna kay si Ako pa nag-quiz. As pag may galit ka, Bumura ako. Yan ito yung tulong. Isan? Ay. ay scatter. Ay, bilis ako. Yun na po, ganda na po. Yan ang umpo mo, ang ganda mo. Taga. Someone out in this never-neverness. Never, never, never. Solo-solo. Because I'm out. There's una-una in never-neverness. Abi na per man. Out na sa never-neverness. Pwede yung pinapili. Ayan, tournament. Never-neverness. Never-neverness. Namuha ka na po.
Yung sana,